Nisit nga saka. Ano ti, nakaraman ti, nangisit nga manukon kakabsat. Puro pudot. Ito, lamasan natin ng asin para ano, tanggal yung lansa. Ito niluto lahat nga kabsat kung kaya ti kabsat yung ibusan o rawat mo ti kabsat yo. Namot kaya. Si kayo, mo yun samat kakabsat kukut. Maibos at ikabsat yung tinagdakdak. Kaya manok ay nauna yan nga kwan. Una yan nga rawat kon. Ano yung lasa nito? First time kong kumain at magluto ng black chicken. Pero sabi ng mga Chinese, napakasarap daw ko. Kakaitim mo, nag-visit, kakabsat ko. Sa kilikili. Kantay ti bawang kakabsat. Masama agikwanan. Is na tamas na imas no ka, lumapot-lapot. Puntay ta, matagal daw maluto to. Ilang oras? Baka 3 oras. Okay, check tayo after 1 hour. Wow! Nagdagdag na kita ti sabaw na kakabsat. Tagal pala lumambot to, old chicken. Ayan o. Oh, matigas pa. Baka 1 oras pa to. May 1 oras pa siguro dahil ti kakabsat. Ay ako. Ni, kita nyo ni. Cubes. Medyo naluknangan kakabsat. Ikabil tayo dahil ito yun ni. Liver. Wow! Banglo si kayo. Kita nyo ti kasi gayan tikwa-tikwa. Black chicken. Oh, dito palang black chicken mga kakabsat. Lutuin pa natin ng mga 30 minutes. After 1.5 hours kakabsat. Oh, ayan na. Medyo lambot-lambot na. Wow! So, lutuin pa natin ng 30 minutes. Ganito pala katigas tong manok na to. Ito yung tinatawag nilang old chicken. Napay tinabati. Diyan papaya tayo nagramit ti papaya salad ay katikabil tayo. Patis. Oh, na yun. After 2 hours, ayan, i-check na natin ang ating manok na itim. Wow! Ayan na, napakalambot na mga kabsat. Oh. Ayan, malambot na. Pwede na to. Ayan, kain na tayo. Yahoo! Agaramid tayo ti sausawan. Wow! Antay ti basit nga asin. Bayo. Para syakal. Nagimas tayo ti kakabsat nga sausawan. Kay ket dagiti malayo dayto, malayo ko dagiti Muslim dito Malaysia. Bayo. At final na luto sa ating black chicken mga kakabsat. Oh, inikak basit ti Pariana. Papayang ay kamangantayin kakabsat ko. Namanganan kakabsat ko, tanaluto dahil ito'y nangisit nga manok tayon. Ay, anak tikwa. Ti inumun nga, ato ti ice na ta. Ay, tingarot ni sili tayo. Sigurado nga na adat manan tayo, ti kanan tayo, ang kakabsat ko. Sa kailangan ti uminom, ti nakalamlam, Wow! Nagururay tayo ti 2 oras, nagbayag nga maluto mo tayo, ti nga manukon. Wow! Nagimas kan? Gimas gamti si kuan na si ka. Diguna. Wow! Sa kamay nga tilasag na, nagatuti tulang na, ito ti kayat ko. Puro lasag ka man di na imas. Mayat adya lasag na ikabit enti tulang, di ba? Nagukngangam. 2 oras na talaga. After 2 hours, sigurado, nalukmungum. Gimas. Siyempre, sili is life. Sausaw to din sili. Lagi inaramit to itay.
na, gimos kam. Awan na po ito tatakakabsat ko takwa. Diet ali kabsat mo. Huh? Awan na, baling nga buksa ngera, di kabsat yun. Maham. Sino tinakaraman ka niya ita tinangisit nga manukod ka kapsat? Comment nyo man. Kanya, first time ko tagluto. Yung tambok, first time ko nga kananday ito eh. Baka mo, no, di restaurant, baka no, at serve na mo tinangisit ng manok, makikatunda lang ating lalat na. I'm not sure. Pero may nagpudot, tapos nagpudot pa at ikupun tayo. Wow! Gimason. Nagnisit nga saka. Huh? Puro pudot. Nangisit nga saka. Ati manok. Ano ti, nakaraman ti, nangisit nga manukon kakabsat. Nagayan pa yung nakaraman, umay kayo, talaga do dyan linutok. Wow! Ano man, natin nasakan, nagnisit, ne? Nagnisit. Wow! Hindi mas layang sila yun, sarap. Black chicken. Worth it, adi, pinagtagtag pa tayo na nagbayag. Huh? Diba? Kaya ayos pinagpulo ko sa'yo. Bimat. Wow. Sarap. Sarap ng sausawan. Malipatan man katugangan mo no kasi ito si Daong.